ng ginto't bulaklak. Pag-ibig ko sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang limag nasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, ugat ng luha ko't dalika. Aking antika, makita kang sandalaya. Maynila, o Maynila, damhin mo ang pag-asa. Maynila, o Maynila, at itanghal itong bansa. Pilipinas kong minumutya, ugat ng luha ko't dalika. Aking antika, makita kang malaya. Siya ay may kamay na bakal na sa atin ay maghahatid sa tunay na pagbabagong ating minimiting. Nandito na ang kailangan ng ating bansa. Siya si Mayor Rodrigo Duterte. Nakakaawa ang Tacloban, hanggang ngayon lubog pa rin. Kaso ng sa Puerto, di pa rin kayang lutasin. Mga aligasyon at korupsyon sa ating gobyerno. Nagbabadya na ang Pilipinas maging impyerno. Aantayin mo pa bang maghahasa ang iyong anak at mabiktima ng droga na ngayon ay talamak? Ngayong panatag ka pa bang lumakad sa dilim? Tapos na tayong bulagin, oras na para magising. Huwag na tayong makinig sa iba na puro salita. Sa 6 na taon, hirap ang dinanas sa kanila. 6 na taon na naman bang magpapaloko sa mga sinungaling na alagad ng gobyerno. Nandito na siya ang ating muling baraha. Puso ng Pilipinas ngayon muling gagana. Magkaisa na tayo tungo sa pagbabago. Sa kanyang pag-upo tsak lahat tayo ay panalo. May nagbakal na sa atin ay maghahatid sa tunay na pagbabagong ating minimiting. Nandito na ang kailangan ng ating bansa. Siya si Mayor Rodrigo Duterte. Nagkalat mga nananamantala, di ka dapat matakot kung di gagawa ng masama sa Pilipinas. Nagkalat mga nananamantala, di ka dapat matakot kung di gagawa ng masama. Kontento ka na ba sa mababa mong sahod? Sa buong umaga at maghapon kang napagod. Para sa iyong anak kailangan doble kayod. Kaso kapos pa rin dahil gobyerno ay madamot. Mga sundalo na sa digmaan ay nabuksa. Mga tulong na dumating na ibinubulsa. Ustisyang pagdating sa korte ay tinutusta. Walang armas kaya ibang bansa tayo'y kinukutya. Walang sapat na pondo, bawal tayo sa utang. Mga tangin natin na pandigma higit 10 lang. Marami pa rin pamilyang araw-araw gipit. Kaya huwag niyong sabihin na ito ay daang matuwid. Nandito na siya ang ating huling baraha. Puso ng Pilipinas ngayon ay muling gagana. Magkaisa na tayo tungo sa pagbabago. Sa kanyang pag-upo tsak lahat tayo ay panalo. May
Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y papantayan, Pilipinas kong hirang. Bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y papantayan, Pilipinas kong hirang. Pilipinas kong hirang. Alam mo, sa buhay na ito, how we end this earthly existence, we believe in God, and there is God, and He controls everything. And we will never really understand how it works. But ang makasabi lang kung kailan tayo mamatay, hanggang kailan tayo mabuhay sa mundong ito, saan, paano. It's a very complicated equation to understand it dito sa ating planeta. And there's the second plane of an astral travel in this universe. And that is why we have religion and we have faith in God. Because it is only God who can really create us in the bodies of our mothers and fathers. And probably God can also just really end it. Why sometimes it is a painful death and sometimes it is a peaceful one. And sometimes we're given the chance to just have a little bit of time to pray, but others are so saddened. Itong buhay natin sa mundong ito, as I have learned this very late date, I'm 73 years old. I've been trying to figure out how life really runs in this universe, yung creation and the death. And why is there death? And why do we exist here? So, itong lahat sa Diyos. Ang Diyos lang talaga ang makasagot ng lahat ng tanong na ito. Even if I make a vain attempt to blame somebody, to blame the weather, or maybe to blame the negligence of others, it won't really help anymore. Ang sekreto dito, I think, is just the acceptance that we are born and we will die. Sa ayaw mat natin sa hindi, now, tomorrow,
our appointment with our earthly existence is handled by one Creator. Kung magsabi ka, there is somebody up there, or whoever it is, who controls the universe, I will agree to that. For the simple reason that there are trillions and billions and billions and trillions of heavenly bodies. And if there is no God, I think the order of the universe will simply vanish and we will just collide with each other. And to think that we have been in existence for almost 4.5 billion years old. That's quite eternity. Many times repeated. So why we were born at this particular epoch and at this time, and we see each other as brothers and sisters at this time of our life is something which is really a mystery. It cannot be just a matter of a carcass. Sabi patay ng tao, carcass na yan. Cannot be explained in that way. But there is a redeeming statement from God. Kung maniwala ka lang sa Diyos. And it is only God who can give you that. At the end of time, God will come back to judge the living and the dead. That is in our prayers, and I think it's in the Bible. And if you believe your religion, that says a lot of things. How it would happen, only God can do it. How is it possible that the physical being will become one again is God's mystery. Now, why do we have to die? Because we have to know the truth. And the truth does not come when we are still alive. The naked truth of our being and our existence would only come to us when we die, because it is the Spirit now who can go to God face to face. Unfortunately, our being physical is a division that separates us from the angels and the saints and God at tayo ang tao. But we are left to take care of a nation or of a planet, Earth, na magsabi ka, if there is justice, bakit yung mamahirap lang ang namatay? Bakit lang ang mahirap magtiis ng... Bakit ang mga mayaman wala silang problema? But that is a very faulty proposition because hindi natin alam. Hindi mo lang alam kung anong problema ang inaharap nila. Everyone in this planet will always have a serious problem from time to time. But it can be assuaged. It can be bearable, tolerable, if you have faith in God. At kung sabihin mo, you begin to understand why is the death. Kaya nga na some Ecclesiastes, the Bible says, there is a time to be great. Kagaya ko. Presidente ako ngayon. I do not know why. But there will always be a time that I will be nobody. And that is sure to come. And maybe to die thereafter. There is always a time for plenty. But there is always a time. Isang pinunong handang makipagsabayan para lang maisadba ang kanyang kababayan. Ayaw niyang pakitang siya'y nahihirapan para lang tayong lahat patuloy na lumaban. Nasa dugo niya na likas na katapangan, ginawa niya lahat ng salitang binitawan. Ang Pinas sana'y nasa kahirapan dahil sa pangakong kay daming nagsibitawan. Pero may isang sadyang kakaiba, kinatakutan ng taong masasama.
Walang preno at trangka magsalita. Lahat ng kanyang ipinangako ay kanya rin ginawa. Natatanging iba siya sa mga dating umupo, dahil yung iba hindi na nagawa pang tumayo. Pero siya nananatili ang pag-ikot sa ibabaw. Di inuuna ang sarili, yan ang agila ng Davao. Mahal na may pinuno, loob mo ay tibayan. Marami kami nakasama mo sa laban. Isa ka sa pangulong tumatak sa kasaysayan. Kahit anong magyari ay di ka namin iiwan. Nakilala ka sa pagiging matigas, kung kaya naman binansagang ama ng Pinas. Ama, gabayan niyo po sana aming Pangulo, mas lalong patatagin upang hindi siya sumuko. Pero may iba pa rin pumapatikos, kasi di nila makita ang kanyang pagkilos. Mga taong walang ibang ginawa, kundi ang sisihin siya sa kanyang mga nagawa. Mamamatay tao at palamura, takot ba kayong maubos ang masasama? Kung yan ang opinyon nyo, sana'y di nyo na siya binoto, para ang Pinas ay tuluyan ng di umasenso. Gusto nyo pasama pagbanat kayo, mabango magsalita pero sa loob ang kulo. Gusto nyo pa sa mga tao na kurakot, di nakalahati ng atin kung sila ang humako. Natatanging iba siya sa mga dating umupo, dahil yung iba hindi na nagawa pang tumayo. Pero siya nananatili ang pag-ikot sa ibabaw. Di inuuna ang sarili, yan ang agila ng Davao. Mahal na may pinuno, loob mo ay tibayan. Marami kami nakasama mo sa laban. Isa ka sa pangulong tumatak sa kasaysayan. Kahit anong magyari ay di ka namin iiwan. Nakilala ka sa pagiging matigas, kung kaya naman binansagang ama ng Pinas. Ama, gabayan niyo po sana aming Pangulo, mas lalong patatagin upang hindi siya sumuko. Dumating sa puntong siya ang nangailangan ng tulong upang maisalba ang kanyang bayan. Dahil sa ngayon ay hindi makita ang kalaban. Walang pinipiling tao, mahirap man o mayaman. Ang kagustuhan niya parang kay hirap matupad, kung kaya ang agila parang pagod ng lumipad. Pero may iba pa rin sumasaludo sa iyo. Marami kami at isa na ako. Ramdam-rabi ng hirap na ngayon ay yung dinadanas. Lahat ginawa mo para sa bansang Pilipinas. Sa kamay na bakal, matatapos din ito. Lagi nyo pong tandaan, tiwala namin na sa'yo. Natatanging iba siya sa mga dating umupo, dahil yung iba hindi na nagawa pang tumayo. Pero siya nananatili ang pag-ikot sa ibabaw. Di inuuna ang sarili, yan ang agila ng Davao. Mahal na may pinuno, loob mo ay tibayan. Marami kami nakasama mo sa laban. Isa ka sa pangulong tumatak sa kasaysayan. Kahit anong magyari ay di ka namin iiwan. Nakilala ka sa pagiging matigas, kung kaya naman binansagang ama ng Pinas. Ama, gabayan niyo po sana aming Pangulo, mas lalong patatagin upang hindi siya sumuko. Mahal na may pinuno, loob mo ay tibayan. Marami kami nakasama mo sa laban. Isa ka sa pangulong tumatak sa kasaysayan. Kahit anong magyari ay di ka namin iiwan. Nakilala ka sa pagiging matigas, kung kaya naman binansagang ama ng Pinas. Ama, gabayan niyo po sana aming Pangulo, mas lalong patatagin upang hindi siya sumuko. Pababa na ang presyo ng petrolyo, habang mga kalaban tuloy sa panggugoyo. Kala nila hanggang ngayon mga Pinoy ay bobo, at ang masaklap pa wala nang gustong magpaloko. Kitang-kita naman kasi ang pagbabago, kahit lumakad sa dilim kami di nakabato. Masipag ang mga pulis nakabantay sa kanto, at ang mga tulak ay nakasiksik na sa sako. Ibinalik ang linis ng karagatan na hindi nakalagaan ng mga nakaraan. Madami ng pamilya na ang buhay gumaan dahil sa trabaho na handog ng pamahalaan. Sa oras ng pandemya di tayo nag-alala, hindi lang basta ayuda, malaking halaga. Mga bagay na binago mo ay aming nadama, kaya paano mo nasabi na wala siyang nagawa? Wala kang nagawa para sa mga haters mo na puro ngawa. Wala kang nagawa, wala kang nagawa. Nakakatawa kasi kahit kitang-kita na nila, nagbubulag-bulag
nanibaga na lang ang mga mata sa mga pagbabago na iyong pinadama. Kaya di na ako nagtaka nung sinabi nilang wala kang nagawa. Di na kailangan ng video o ng litrato habang namimigay ng ayuda sa mga tao. Hindi pa kitang tao, tunay na nagtatrabaho at hindi inuukit pangalan sa mga proyekto. Mga nagawa niya lahat di mo alam dahil binubulag ka ng mga medyang bayaran. Pilit na sinasarado ang ating kamalayan sa mga proyekto niya na para sa mamamayan. Bakit hindi mo subukang mag-ikot at maggala nang makita mo mga proyekto na ginagawa? Solusyon sa traffic na halos hindi na makagapang. Balang araw mga anak natin makikinabang. Wala nang picture, di na basta-basta ang lisensya. Panigurado na mababawasan ng disgrasya. Ultimo pasaport